Mga tol, talagang pag matte black, dumihin talaga. Araw-araw ko na lang pinupunasan yan. Okay? So, kamusta kayo? Lakang logo ko. Extend tol, mga tol, yung lockdown ngayon dito sa NCR. Mimay muna, hindi na natin kailangan antayin yung 8 a.m. na announcement daw ni Pangulong Duterte. Siguro tuloy na yun kasi madami naman talaga makukulit. At napablog lang ako ngayon mga tol kasi may nag-PM sa akin na nagbigay daw si Suzuki ng 10 motor, Raider J crossover. Ayan, Raider J crossover mga tol. At binigay ito kay sa Office of the Vice President kay Vice President Lenny Robredo. Ayan, congratulations po. Siguro gagamitin lang nila 'yon sa mga public transportation pero hindi sa mga for emergency. Kasi for city driving lang naman mga tol yung Raider J crossover. Kung gusto niyo makita yung Raider crossover, mga tol, search niyo na lang sa internet. Alright, kahapon maraming nag-enjoy sa vlogs natin kasi maraming talagang may gusto ng NMAX 2020. At tingin ko mas nanalo siya kay PCX pagdating sa Advanced Future. Alright, so birthday ngayon ng nanay ko. Nay, batiin niyo yung nanay ko mga tol kasi birthday niya ngayon. Ilang taong ka nanay? 55. 55. Ayan. Minsan cameraman ko yan eh. So, bibili lang siya ng food mga tol. At wala naman tayo masyadong pag-uusapan ngayon. Yun lang, gusto ko lang ibalita sa inyo. Ang good news na nagbigay nga ng 10 Raider J crossover si Suzuki Motorcycle Philippines. Shout out kay Suzuki Motorcycle Philippines. Ayan, sobrang lupit nyo, ang bait nyo. Ayan. Gagamitin siguro yan sa mga pang mabilisan na transportation. Tulad nung pag may dinadalang mga documents sa malapit lang na site. At gusto ko lang guys na paalalahanan kayo na kung sakali man na magsalita na si Pangulong Duterte mamaya, sumunod tayo lahat kasi mas alam niya, mas marami siyang tamang gustong gawin para sa atin. At thank you kasi 34k subscriber, 34k, 50k subscriber na tayo. Ayan, maraming salamat sa mga nagpapa-shoutout sa huling vlogs natin. Grabe, ang daming nagpapa-shoutout. Alright, halos lahat ng comment, puro shoutout. Tapos, hindi natin alam kung paano natin hati-hatiin yun. Siguro, bawat vlogs na lang natin, hati-hatiin natin doon. Tapos doon sa mga hindi ko na siya shoutout, pasensya na kung hindi ko masyadong nakikita. Ha? At, lockdown, huwag kayo masyadong lumabas. At kayo din, kasi, syempre nga, dapat hindi matigas ang ulo natin. Para sa atin din naman yung mga ginagawa ng gobyerno natin. Konting tiis lang. Syempre, ganoon din. At marami naman tayong pwedeng paglibangan sa bahay. Tulad niyan, panonood nyo ng vlog sa akin. Marami kayong matututunan. At kung sakali man, mga tol, na pagtapos ng lockdown, agad-agad tayo pupunta kay Yamaha. Alright? Para naman na pumamatag na yung loob nyo. At makita na natin yung mga motor na available ngayon. Doon pala sa nagtanong mga tol na kung darating pa ba si Lexi, yung tinatawag na si Lexi Lore na kalokohan ng mga iba kong team katagumpay eh. Di ba Lexi Lore parang sa porn yata yun? Si 125, alright, si tinatawag si Baby NMAX. May nagtanong sa akin mga tol na kung lalabas pa daw sa Pilipinas si Baby NMAX. Mga tol, tingin ko, para sa akin na sarili kong opinion, hindi na siya lalabas sa Pilipinas si Baby NMAX. Okay? Kasi lumabas na si Yamaha 2020. Alright? Hindi na siya lalabas. Kasi, ang nakita ko kasi parang pinaka-counterpart niya, parang nakita ko lang na dumating kasi, kung alam niyo si Gravis, mga tol, halos same lang siya ng specs ni Gravis. Tsaka mas mura si Gravis. Alright? Kung makita nyo si Gravis, search nyo si Gravis. At tsaka si NMAX, Baby NMAX mga tol. Halos same lang yung specs nila. Halos dikit lang. Mas mura lang to si Gravis ng konti. At si NMAX, Baby NMAX naman, si Lexi na tinatawag, ay maporma lang ng konti sa kanya. Wala naman halos pinagkaiba. 125 nga lang yun si So, yun lang. Ingat kayo palagi. Binalitaan ko lang kayo. At lagi kayong mag-iingat. Thank you so much sa panonood.
Ingat kayo palagi. This is your man. Your only man. JTV. Comment lang kayo sa baba kung may mga suggestions kayo na pwede natin pag-usapan. Kung may naguguluhan pa kayo sa mundo ng motor, comment nyo lang sa baba. Alright? Pag-usapan natin yan. Hahanapan natin ng reviews yan. Ingat kayo palagi. Good morning. Peace out. JTV. Subscribe.